Hello my friend, it's me again, Lothar, and welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, gumagawa ko ng mga pattern making tutorials, DIY, and fashion ideas videos every week. So don't forget to hit that subscribe button and notification bell para updated ka sa mga bagong kong videos. For this video, gagawa ko ng panibagong tutorials. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng two-piece collar. Ito usually ginagamit sa mga polo, barong, or sa mga blouse na may mga collar. So hope you enjoy this video and let's get started. So gagawa po tayo ng two-piece collar. Ang gagamitin natin ay ruler, marker, measurement, at pattern paper. Ito po yung sample ng front na blouse natin at saka ito yung back. So pinagduktong ito yung shoulder. Tapos ito po yung ating neckline. So kalahati po ito ng sukat. So una po, susukatin po natin yung neckline. So ilan ang neckline niya. Okay. So ang kalahati po nito ay 9. So ang neckline natin ay 18. So yun po yung gagamitin nating measurement, yung 18 paggawa ng ating two-piece collar. Okay. Ito yung ating pattern paper. Itutupi lang po natin sa gitna kasi kukunin natin yung kalahati ng sukat. Okay. So, magsukat tayo dito. Diba 9? 9 po. Magmamarking tayo ng 9. Yan. Tapos, ikuhi tayo. Uwitan natin. Tapos, kukunin natin ay siguro 3 cm. So, ito 1, 2. Ito yung 3 cm yung kukunin natin. Okay, 1, 2, 3. Yung lapad ng ating yoke, kumbaga yung pinakapitan ng collar. So 3 cm lang. Marking tayo 3 cm. Yan, tapos connect the dot. Okay, so yan. Tapos ito na po siya. Tapos kukunin natin yung sukat ng back. Yung sa back area natin ay ilan ba to? 3 and 1/4. So dito 3 and 1/4. Lagay tayo ng marking. Ulitan natin. Okay. Tapos mula dito lalagyan natin siya ng shape. Kasi di pa yung mga collar natin may mga shape. Ayan. Okay. So mula dito aakyat tayo ng 3 cm. So parang ganito din. 3 cm aakyat natin, di ba? Tapos aakyat ulit tayo ng 3 cm. Yan. Tapos, isi-shape lang natin siya. Hanggang dito sa ating yan. Kaya tayo ng 3 cm. Okay. Connect the dot. Tayo. Dito po. Sa ating line. Tapos, di ba magiging ganyan na siya. Tapos, maglalagay ulit tayo ng shape. Ito na po yung magiging, ito wala na to. Wala na po ito. Ito na po yung magiging shape ng ating yoke. Ito. Tapos, mula dito ay 1 and a half or kahit 1 and 1/4.
Marking tayo. Dito papatong yung manual part, yung ating collar. So, itapat natin. Wala pa po itong seam allowance. Ito yung pinaka-exact measurement niya. Okay. So ito na po yung itsura ng ating yoke. Dito po siya nakakapit. Ayan po sa ating collar. Ayan. Okay. Dito po siya nakakabit. Yung front. Pag-anon. Dito sa likod. Ayan. Tapos, ito, pwede po nating i-trace na lang ito, yung curve niya. Ganon din po. Itupiin lang natin, tapos iti-trace na lang natin yung curve nito. Ganyan, pabaliktad. Pabaliktad naman siya. Hanggang dito lang tayo sa marking, okay? Iti-trace lang natin ito. Siguraduhin na nakalapat siya na maayos. Siguraduhin lang na nakalapat siya na maayos. Iti-trace mo lang yan. Hanggang dito sa marking. Tapos, pwede natin mag-group. Okay. Tapos, gagawin natin yung 2 inches. Straight lang din, 2 inches. Pagwitan na natin siya. Pagwitan na natin ng straight. Okay. Tapos, ito gusto natin i-extend ng at least 2 and a half 2.5 centimeter. Okay, para medyo pointed yung ating collar. Tapos, connected that. So, wala pa po itong seam allowance. Again, ito ay exact measurement. Yan. Kakat lang natin. Ito po yung magiging labas ng ating collar. Ito siya. Ganyan po. So, yan. Madali lang po siyang gawin. Yung collar natin. Yan. Okay. Magiging ganito po siya pag kinabit. Pag kinabit nyo po, ganyan po siya. Ganyan po siya. So, pointed ang ating collar. Ginawa nating pointed yung collar natin. Yan. Ito po yung yoke niya, yung may overlapping siya dito yung botones. So, yan po. Ganyan lang kadali ang paggawa ng collar. Yan. Ito po siya. Ang labas niya. Magiging ganyan po ang labas niya. Ating ginawang collar. Yan. Parang ganyan po. Napakadali lang po.
ating two-piece collar. Kung sundan niyo po step by step, sobrang dali lang po. At kung meron pa po kayong mga suggestion or gusto kong gagawin sa mga susunod na video, mag-comment po sa comment section sa baba. At sisikapin ko pong gumawa ng mga tutorials at pagbigyan yung mga comment nyo. At maraming salamat po sa lahat ng mga viewers ko na patuloy na nanonood sa mga tutorials ko. Abangan niyo po sa mga susunod ko na video. Gagawa pa po ako ng maraming pattern making tutorials, DIY at fashion ideas videos. So sana po nag-enjoy kayo sa buong videos at hanggang sa susunod po.